Pinagpaplanuhan po ang pagtatatag ng sariling home for the aged sa Dagupan City matapos aprobahan po ng Sangguniang Panglunsod ang isang resolusyon na simula ng mga hakbang para sa pagtatayo ng nasabing pasilidad. Batay sa Draft Ordinance number R-043-2026, binigyang diin na marami na sa mga nakatatanda sa lungsod ang nanganganib dahil sa kakulangan ng sapat na proteksyon at pangangalaga. Layunin ng panukala na matiyak ang kanilang kaligtasan, maayos na serbisyong pangkalusugan, tamang nutrisyon at psychosocial support. Kabilang sa mga unang hakbang na tinukoy sa resolusyon ng paghahanap ng angkop na lugar at pagsasagawa ng feasibility study at pakikipag-ugnayan sa mga ahensya ng pamahalaan, non-government organizations at faith-based groups at pribadong sektor upang maisakatuparan ang nasabing proyekto. Sa kasalukuyan, wala pang permanenteng pasilidad sa lungsod para sa mga nakatatandang nangangailangan ng tuloy-tuloy na espesyal na pangangalaga, dahilan upang bigyang prioridad ng lokal na pamahalaan ang nasabing inisyatibo. IFM News. IFM News. IFM News.